Nalipatang apo kung siraya sa Kagawad dito. Ayan. Request apo ni Kagawad Bagara. Kagawad, among laktan, wa? Sa dinuma di ayan mo biyang ko kaya ko pa ken ka ngay puno arabaab ko di ka to mapugaw dito'y langit mo uray pa'y naglapas ititawin ikaringken ka asika si kalain di ka masususok ay surusuro gaya biyag ko alipate nagbastos tingiwat ko uray pa aktor ichay tawin sa dinuman iti ayan mo sigalay di inagyan uray pa at labas iti panawin ganti sumarun Artes Mangko sa dinuma di ayan mo biyak ko kaya kukupa kita na ito sika panayon di araba ako at ikanto mapugaw dito'y langit ko oray pa'y naglabas itituwin hikaringken ka asika si talae